Galing siya sa taas ng bukid. Sa ilalim ng mga punong kahoy. So, kaya sigurado ako na malinis yung tubig na to. Saka wala naman nakatira sa taas. So, gubat siya. Ang problema, nag-iwan sila mga basura dito. Sarap maligo guys, napakalamig. Woo! Parang may yelo. Pwedeng inumin. Napaka-presko, napakalinis. Galing sa... Hindi ko alam kung saan galing siya, pero napakalamig. Feeling long hair. Ito guys yung paliguan namin dito sa Barangay Gubat. Yung nasa ground lang, hindi ka na kailangan umakyat ng bangin, hindi ka na kailangan maglakad ng malayo kasi walking distance lang to sa amin, mga 15 minutes, ganun 15 minutes katagal, depende sa baga ng paglakad, pwedeng abutin ng 20 minutes, pero pag mabilis-bilis ka mga 15 minutes okay na. So hindi ka akit sa mga bangin, sa mga madudulas sa bato, wala kang dadaanan ng malalaking bato kasi nasa ground lang siya. First level ng Gubat Hulugan Falls ito. Malamig? Malamig ne? Malamig? Malipot? Sayaw ka dyan at siyang kang kagatong kang halas dyan. Wow! Sarap? Sarap? Masarap? So napakaswerte namin guys kasi meron kaming paliguan dito na napakalapit lang. Walang kahirap-hirap pumunta dito. Ayan guys, sarap-sarap ng paliguan namin dito. Habang yung iba naglilimahid sa pawis, kami naman dito sobrang nagpapapresko. Napakasarap ng paliguan namin dito. Kahit maghapon walang sasaway sa'yo, walang entrance. Libre lang to guys, wala kang babayaran kahit 5. Basta magbaon lang kayo ng yung makain para hindi na kayo uwi ng tanghali. Kami ganun din ginagawa namin, nagbabaon kami ng pagkain. Yung iba, mga kasama namin, nagdadala ng gin. Kung anong mainom nila, mga chippy, pulutan, yun. Yung mga kasama ko nandun sa isang falls kasi parang gusto nila ng may trail. Ako galing na ako dun, kaya ayaw ko na bumalik doon. So okay na ako dito sa ground na paliguan namin. Go! Go!
Ito guys, nagdala lang sila ng lulutuin dito kasi masarap naman magluto dito sa tabing ilog. Napaka-presko, napakalamig. Samantalang sa bahay, napakahirap kumilos kasi kaunting kilos mo lang, pawis na pawis ko na. Dito, pag pinawisan ka, o hindi ka nga papawisan dito kasi malamig. Ay, nagkakain na pala sila. Hindi po. Ayan, dito kami magsasaing. Ayan. Ako, Noy. Sumapag ko sa natin na maapod mami daddy. Ako si Landaw. Bakit? Maganda. Ay, nako. Papalalasan ito mami. Yung soft drinks namin, dala namin ng soft drinks, nilagay lang namin dito sa tubig para lumamig kasi malamig talaga dito sa amin. Hindi na kailangan ng yelo. So, sapat na yung lamig ng tubig para palamigin yung drinks na dala-dala namin. Ito na guys yung pinakahintay palagi sa excursion. Ito naman talaga mga pinaka-favorite time ko dito sa pagpapaligo. Yan. Ang sarap ng pagkain nila. Makikikain na lang ako. Kain. Ate nga, nagkaling ko ng kuko dito. Nagwakot ng kuko ba? Alam ko na po yun. Dati ka na ta. Naglayan akong pangit. Iyo po. Ayun na. Iyo po. Sa likod, mami. Kumusta ko yung paligo? Ayos. First time ba dito? First time. Ito kainan namin dito. Pero ano na, pag taon. Ne, Daming ulam. Isang takal, sabi ko next year na lang. 70 ba gani na 100, mami. Ha? 100. 100 ba? Ibali pa sa 2 taon naman. Kumusta ating pagpaligo dito? Ay, Hello. Ivy. First time mo po dito? First time? Hindi po. Pang second time? Okay. Maganda ba? Oo naman. Anak mo, oo naman, ganda. Manate, Babalik ka pa dito? Pag may time. Okay. ano yun? Hello. Kumusta kayo dyan? Sarap pa maligo dito? First time? Ayun po. Ito nga aking mga kabarangay dito, napaka-friendly nila at masiyahin. At minsan hindi ka kilala pero alokin ka kumain. Kain tayo. Pero kain. kapitbahay ko lang din sila. Kain tayo. Hello po ate. First time niyo po dito? Oo, first time ko. Kumusta po yung pagpaligo dito? Masarap po ba? Okay naman, masarap. Takang ganda. Ah. Medyo malayo nga lang, pero masarap, maganda. Konting tiyaga lang po, parang 15 minutes lang naman po. Excited. O, taga saan po kayo? Dyan lang kami sa kabilang barangay. Okay. Kaya, first time ko. Magkapit barangay lang pala kami. Meron pa ito magandang lugar. Sa Gubat, magandang paliguan. So, saan po? Sa Barangay Gubat. Barangay Gubat. Barangay Gubat na po magani. Barangay Gubat ine. Mainam para patangga. Hello ate, kumusta ang pagpaligo dito? Okay po. Ito ang aking pamangkin na napaka-mahiyain. Okay ba? Hindi nyo man ako aloking kumain? Eat all you can. Yeah.
sobrang nakaka-disappointed yung mga dayuhan na nag-iwan dito ng mga basura. Kasi kung kami-kami lang din naman yung nandito, tinatabi namin yan at dinadala namin po yung mga basura namin. Mga hindi taga rito, yung dumadayo dito sa barangay namin, pag alis nila yung mga basura nilang dala-dala, iniiwan na nila dito. Katulad nito, nagkalat yung mga plastic dito ngayon. Sayang yung mga paglilinis namin dito, tapos pag dating ng iba na hindi mga taga rito, iiwan lang yung mga basura na ginamit nila, yung mga dala-dala nila. Dapat dinadala lang din nila pa uwi, kasi sayang yung ganda-ganda ng paliguan dito, tapos ganun lang, lalagyan lang nila ng mga basura. Ayun, napakadaming basura dito. Madali lang naman magbitbit ng mga plastic. Kaso talagang kulang sa disiplina yung mga Pilipino talaga. Yung mga foreigner nga, pag pumupunta dito sa atin, sa mga beaches, pinupulot nila yung mga basura na naiwan ng mga Pilipino rin. Kapwa natin Pilipino. So, nasasayang yung effort ng mga local residents kapag may pumupuntang mga taga-ibang lugar, tapos nag-iwan lang ng mga basura dito. Grabe. Ayun, no? Dapat tinatabi man lang nila kasi nakakainis eh. Guys, yung kabuuan ng aming ground na paliguan dito sa Barangay Gubat. Isang paligo namin dito, ang saya-saya palagi. Kahit saan ako pumunta talagang masaya dito. Kahit na hindi mo kakilala yung mga kasama mo, yung pagkain share-share pa rin. So, walang problema sa pagkain kasi palagi naman may share. Pag ganun talaga mga Pilipino, share-share lang. Basta naki-join ka. So yun guys, yung paligo namin dito. Salamat sa inyong panonood. Ako nga pala si Ariel Abilla, your certified promenade. Don't forget to subscribe guys and click like and comment. Thank you very much. Bye!